Pagkatapos po tayo po ay uh, kakanta para sa Panginoon. Uh, Lord, maraming salamat po sa oras na to. Thank you at binigyan niyo kami ng pagkakataon para marinig ang salita mo, para magsimula sa salita mo. Lord, I pray sa pagkanta po namin ngayong uh, umaga na to. Lord God, ang prayer lang po namin ay mag-alak mag ka at uh, maging kalugod-lugod ang aming pagkanta. In Jesus' name we pray. Amen and amen. All right, kantahin po natin tong praise and worship song. Oh, batiin niyo po yung katabi niyo. Good morning. Tapikin niyo, baka inaantok pa. Gising na, sabi mo. Okay. All right. Kita niyo po ba yung screen sa likod, no? So, ang magpapatuloy po tayo sa ating Uh, si serye na Truth Over Trends, no? Keys to Building po yung next uh, generation. Okay? So last week natutunan po natin about yung But If Not Faith. Natatandaan nyo? yung But If Not Faith, 'di ba? Yung kahit na kahit na hindi dinggin ng Diyos yung panalangin natin, mananampalataya pa rin tayo. 'Di ba? So ngayong araw naman po ang topic po natin ay, basahin po, one, two, three, truth, live it, pass it, okay? Isa buhay at ipasa sa iba, no? So uh, bakit nga po ba importante, no? Bakit nga po ba importante ang katotohanan? Diba? Kasi nga last week na-explain natin dahil yung katotohanan, yan po timeless hindi po yan na, na lalaos, di ba? Saka kayo po ba anong mas gusto ninyong marinig sa kapwa niyo? Di ba? Yung totoo o kasi mamuhay, mamuhay kayo ng sa katotohanan o kasi kasi Katotohanan, di ba? Yun po yung gusto ng lahat na tayo po ay mamuhay sa katotohanan. Okay? Kaya lang po, isang mundo na tinitirhan po natin ngayon, di ba, kadalasan marami pong kasinungalingan. Di ba, yung mga ang ang buhay po na na, na nangyayari po sa atin. Okay? So, kanina, na-discuss po natin ito, yung 1 Timothy chapter 4, verse 12, at later, i-discuss -di po natin further kung ano po ibig sabihin niyan, no? So, lahat tayo gusto po natin ng katotohanan. ba? Diba? Dahil ito po yung pundasyon ng pananampalataya natin. No? Kung kahit pag may binibili tayo, di diba? Kung pag bibili tayo, pag gagasto sa natin, minsan gusto natin yung kalidad eh. Di ba? Ayaw mo yung, yung peke lang. Kasi pag peke, ano nangyayari? Madaling, mabura nga, pero madali namang masira. Di diba? Pero pag yung medyo kalidad, alam natin na matagal, di ba? Matagal siyang nasisira. Yun, Ganon rin po sa, sa ating buhay, no? Na dapat tayo po lagi sandal sa katotohanan. Yan. So, ang tanong is, paano po ba natin maisa sa buhay ang katotohanan, no? Dalawa lang naman po, eh, di ba? To live the truth and to pass the truth. Yan. So ngayon, ito po yung main verse natin. Sabi po sa 1 Timothy chapter 4, verse 12. Basahin po natin lahat. Sabay-sabaw. 1, 2, 3, go. Let no one. Isa pa, isa pa. Ulit. Replay, replay. Okay? Laksa natin. 1, 2, 3, go. Okay, very good. So, sabi niya dito, huwag mo daw hayaan na yung iba ay maliitin ka dahil ikaw ay bata pa. Okay? Pero, sa lahat ng nananampalataya, maging maganda kang ehemplo. Saan? Sa iyong pananalita, uh, sa iyong pag-uugali, sa pag-ibig, sa iyong pananampalataya, at sa inyong purity. Okay? So, si Paul po, kinakausap niya po dito, si Timothy, si Apostol Paul, kinakausap si Timothy. Si Timothy po, isa po ay isang uh, bata na leader ng isang church. Okay? So, si Timothy po kasi mahiyain at saka sakitin. So ngayon, siya ngayon ang itinalaga sa isang uh, sa isang simbahan ng iba-ibang klasing tao, iba-iba klase ang enerasyon. So syempre, kung ikaw bata at wala ka pa masyadong experience at iba't ibang klase tao ang ang uh, hahalubihuluan mo, di ba, ano ka, kabado ka, di ba? Hindi, kailangan mo ng encouragement. Kaya itong word po na to, ito po yung word of encouragement ni Paul. Kasi si Paul, bihasa, sanay, di ba, may experience. So, tinuturuan niya, mentor niya, kinocoach niya, ito si Timothy. Kung paano mo uh, malilid itong mga taong ito. Okay? So sabi niya, live the truth. Paano mo ngayon ililive yung truth? Unang-una ay sa pananalita. Sabi mo sa katabi mo, pananalita. Okay. Sabi mo sa, sa kaliwa mo, pag-uugali. O sabi natin lahat, sabay-sabay, pag-ibig. Pananampalataya at saka priority Okay, so yan. Paano po ba natin may isa sa buhay ang katotohanan? No? Una sa pananalita. Kanina maganda nga yung sa sharing, eh, na sa isang example, yung pananalita. Minsan sa tono ng boses, di ba? minsan sa anong salita ang ginagamit po natin. No? Kasi ang trend po, di ba? Ang truth tayo, katotohanan, saka trend, yung uso-uso. Ang uso po ngayon, Sabihin mo lang kung ano yung nararamdaman mo. Sabihin mo lang kung ano yung gusto mong sabihin. No? I-post mo lang sa social media kung anong gusto mong i-post. Di ba? Kahit bugso ng damdamin mo yan. O tinan mo ano nangyayari pag gano'n. Kakalat, away, di ba? O lalo na nung eleksyon. Di ba? Diba? Pero ano po yung warning sa atin ng Panginoon, no? Bakit po importante na dapat po yung pananalita po natin, maging maganda tayong ehemplo. Basahin po natin. Uh, ladies muna. Ladies, one, two, three, go. Yan, okay. Ang sabi niya daw po, ang salita natin, okay, pwede tong makapatay, no? Pwede rin tong makabuhay o mag-encourage. Kaya ano daw yung responsibilidad natin? Mag-ingat. ba diba? Mag-ingat. Isipin mo muna kung ano yung sasabihin mo. Huwag lang yung bugso ng damdamin. Kasi ganun po kapangyarihan ng isang uh, salita. Sa iba pong translation, dila. Diba? Kaya nga, di ba, pagka merong yung isang tawag dito, pag meron kang meron kang isang tao may merong sinabihan ka na hindi maganda. Sabi ko, parang ang pangit ng tabas ng dila mo, ha. 'Di diba? Kasi nga po 'yun po yung ano, 'yun po yung purpose ng dila. It's either mag-encourage po tayo. Pero pag ginamit po natin yung sa mali, 'di ba? Makakasira po tayo ng buhay. Kunyari may isang tao na malungkot na kaya mo siyang palungkutin, dalawang, dalawang choice mo. Palulungkutin mo po siya o hayaan mo siyang i-encourage. Di ba? Itatayo mo siya. Ganun po yun. Yun po yung power ng ating dila, ng ating pananalita. Okay? Ito po yung sinasabi ng, ng Diyos sa salita niya. Kung paano po dapat tayo magsalita. Okay, uh, mga kalalakihan, basahin po natin. One, two, three, go. Do not use. Okay? Yan, okay. So wag daw gamitin ang salita na pang-abuso, no? Pero lahat ng iyong sasabihin dapat ito ay mabuti at nakakatulong sa iba. Bakit? Dahil yung salita na yun, pag mabuti at nakakatulong, ito ay magsaserve na encouragement dun sa mga karinig. Kunyari, sa, sa trabaho nyo, no? uh, pagod na. ba diba? Marami nang nakausap na mga, mga pasaway na kliyente. Tapos kakausapin mo pa ng pabalang. Eh di ba parang ano yon? Parang mas dadagdag ka pa. Instead, di ba? Oh, kamusta ka? Okay ka lang ba? O, oh, kaya mo yan. Sige, pagpe-pray muna kita. O, oh, relax ka lang muna dyan. Huwag kang masyadong, huwag kang iinit. Di ba? Enc encouraging. Kesa yung talagang, ay hindi, kaya mo yan. Ano ba? Napakahina mo naman. Di ba? Iba eh. Iba yun eh. So, dapat lift out natin yung truth sa ating pananalita by being an encourager. Okay? Magi yung CEO. sabi mo sa katabi mo, tapikin mo yung, yung katabi mo sa kanan. Sabi mo, ikaw ay CEO. Okay, tapikin mo yung, yung tao sa kabila. Kasi sabi mo, ikaw ay Chief Encouragement Officer. Okay, CEO, maging Chief Encouragement Officer. Yun po, yun po, para po ma-live out natin yung truth, maging po tayong Chief Encouragement officer. Okay, next. Paano pa natin malilive out yung truth pag-uugali. Okay, sa kanda. Kasi yung trend po today, sabi dito, uh, kung ano po yung masaya, gawin mo lang. Kahit kahit pa labag ito sa kalooban ng Diyos o kahit pa labag ito sa makakasakit ka ng kapwa mo, basta masaya ka, gawin mo lang. Yan po yung yung trend ngayon. Pero para po sa mga nananampalataya po sa Panginoon, ito po yung katotohanan. No? Basahin po natin. Bilang isang bilanggo, dahil sa paglilingkod sa Panginoon, hinihiling kong mamuhay kayo ng karapat-dapat bilang mga tinawag ng Diyos. Okay, paano daw maging ugali natin? Verse 2, basahin natin. Maging? Okay, pause. Maging mahinahon kayo. Sabi mo sa katabi mo, maging mahinahon. Okay, kahit meron kang kliyente na sobrang kulit, sobrang pasaway, maging mahinahon. Okay? Mapagkumbaba. Yan. Maunawain. Mapagpaumanhin sa mga pagkukulang ng bawat isa bilang pagpapakita ng pag-ibig ninyo. Pagsikapin ninyong mapanatili ang pagkakaisa nyo mula sa banal na Espiritu sa pamamagitan ng mapayapa ninyong pagsasamahan. Di ba? Oh, di ba? Kayo, tayo, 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 meron tayong meron kayong samahan, di ba? Na sinusuportahan niyo yung bawat isa, di ba? So, dapat makip yung unity of peace. Okay? So, yung, yung one way is yun nga, yung speech dapat maging maging chief encouragement officer. Pangalawa, sa pag-uugali po natin. At sinasabi po dito kung paano tayo magiging uh, paano yung magandang ugali na sinasabi po ng salita ng Diyos. Yan, mahinahon, mapagkumbaba, maunawain, mapagpaumanhin. Di ba? O, lahat po ng yan, mahirap po yan kung tayo lang. Kaya kailangan po natin magtiwala sa Panginoon na bigyan po tayo yan. Lalo na kung yung mainit na yung sitwasyon o kaya mahihirap na tao kausap natin. Yun po, kailangan na po natin ng power ng Holy Spirit. Okay. Paano pa po natin malilive yung truth? sa pag-ibig. Okay? Pag-ibig. Kasi ang trend po today sa pag-ibig, ang uso, di ba, itong kulang sa sarili. Di ba? Kasiyahan ko lang, self-fulfillment. Kapag ka hindi na ako masaya, hindi, hindi, hindi ko na na-feel na love kita, wala na. Di ba? Yun po eh. Ganun po yung pag-ibig eh. Self-centered. Basta ako lang. Ako lang. Ano yung makukuha ko? Pero ang sabi po, sa salita ng Diyos, ano daw ang pag-ibig? One, two, three, go. Basahin tayo. Ang taong may pag-ibig ay meron daw pagtitiis, mabait, hindi marunong mainggit hindi hambog o mapagmataas, hindi bastos ang pag-uugali, hindi rin makasarili o magagalitin. Okay? Pa patient, di ba? Hindi magagalitin. Ano pa? Hindi daw nagtatanim ng sama ng loob. Okay, sino po may mga asawa dito? Taas kamay. O, oh, wag tayong magtatanim ng sama ng loob sa asawa natin. Okay? O sa kapwa. Hindi rin natutuwa sa kasamaan. Ang ibig po sabihin nito, minsan, di ba, ang, ang tingin natin, pag mahal natin yung tao, pag may ginawa siya masama, ay, huwag mo na sabihin kasi magagalit. Eh, kasi kawawa. Hindi po pag-ibig yun. Ang pag-ibig po, no? Hindi po tayo matutuwa sa kasamaan. Na, naalala ko po, sabi sa akin ng airmats ko na no, sobrang pasaway ko nung bata. Alam mo, kahit magalit ka sa akin, kahit di mo na ako sa sasabihin ko sa iyo yung totoo kasi mahal kita. Di diba? Kahit hindi ka mag-agree sa akin. Yun. Na, tumatak yun sa utak ko, no? Kaya nga, buti nakagraduate ako eh. Kasi sobrang pasaway ko nun na sinasabihan ako na uh, magtino ako. Okay? Yan. So, ano rin, kung hi nagagalak siya sa katotohanan, yun, tulad nga siya kanina, matyaga, di ba? Patient. May commitment. Kasi nga, ang uso ngayon sa mga relationship, pagka mahirap na, quits na, alis na. Pero ang sinasabi, dapat tiyagain, di ba? Ito pa, may tiwala. Laging nagtitiwala. At umaasa. Okay? Umaasa at tinitiis ang lahat. Kapag ito po, ito po yung bunga ng pananampalataya natin. How we live out the truth in terms po sa pag-ibig. Okay, so sabihin mo sa katabi mo, umibig ka. Umibig ka sa katotohanan. Ayan. Okay, kung ano yung tama. Ayan. Alright. Next, paano pa? Pananampalataya po tayo. No? We live the truth by our faith, pananampalataya. Kasi ngayon, yung trend, yung uso ngayon, no? Believe in yourself. Kaya mo yan. Ikaw lang. Di ba? Uh, parang maganda eh. Di ba? Parang maganda na believe in yourself. Ikaw ang may control ng buhay mo. ba? Diba? Pero sa totoo lang, tayo po ba talaga yung may 100% control ng buhay natin? Hindi, di ba? Kasi hindi nga natin alam kung kailan tayo matutsugi eh. May, meron may, nga iba, bata pa lang chugy na. Yung iba nga sobrang fit. Natulog lang di na nagising eh. 'Di ba? So, so hindi po talaga natin 100% control. Meron tayong part na control po natin dahil meron tayong choice, 'di ba? At kaya natin pumili. Pero ang sinasabi po ng salita ng Diyos, kung yung buong buhay po talaga natin, dapat po, ibigay natin yung pananampalataya sa Kanya. Basahin po natin lahat. One, two, three, go. Trust in the Lord and do not rely on your own understanding. Magtiwala ng buong puso sa Panginoon. Sabi niya, with all of your heart. Di ba? Hindi lang 10%, 20%, 50%. Ilang percent? 100%. Buong puso. Okay? Paano po natin mapagkakatiwalaan ang Panginoon? Sa salita niya. Kaya nga po tayo merong Biblia. Dahil Bible, ibig sabihin po nun, B-I-B-L-E, Basic Instructions Before Leaving Earth. Binigyan niya tayo ng manual. No? And ako po, suggestion ko sa inyo, kung gusto niyo pong mas maging wais sa buhay, basahin niyo po yung Book of Proverbs. 31, 31 chapter po yun. One chapter a day. Sa isang buwan, tapos niyo yun. Okay? At mas magiging kayong wais. Okay, lastly, paano po natin may ang, uh, ang katotohanan o no? truth sa purity? Okay? Dalisay. Eh. Kasi ang trend po ngayon, anything pag it feels good, kahit immoral yan, gawin mo. No? Pag old-fashioned na yan, luma na yan, huwag ka nang, huwag ka nang uh, tawag dito, huwag, hindi na uso yan. No? Lahat naman ginagawa yan eh. Pero ano pong sabi, no, tungkol po sa purity po natin, especially sa sexual purity. Kaya lumayo kayo sa sexual na immoralidad. Ang ibang kasalanan ginagawa ng tao ay walang kinalaman sa kanyang katawan. Ngunit ang gumagawa ng sexual na immoralidad ay nagkakasala sa sarili niyang katawan. Hindi ba katawa hindi ba ang katawan ninyo ay templo ng banal na espiritu nasa inyo at tinanggap ninyo mula sa Diyos. Kung ganun, ang katawan ninyo ay hindi sa inyo, kundi sa Diyos. Yung sinabi niyan, lumayo. Sa ibang translation po sinabi niya, tumakbo ka. No? O, di, eh, di ba? O yung kanta na, O tukso, layuan mo ako. Tumakbo ka palayo. Huwag ka tumakbo papunta. Di ba? Yung iba kasi, eh, nangyayari, takbo papunta eh. tukso, tukso. Di, Lapitan mo ako. <laughs> Di ba? Takbo palayo. Alam niyo po yung story niyan, yung kay ano eh, yung kay Joseph sa Kapotipar. Di ba? Yung asawa po ni Potipar, napakaganda po nun. No? Inaakit siya. Ilang araw, inaakit. Sabi niya, hindi, hindi. E nung kinorner na siya, alam mo kung anong ginawa niya? Sabi niya, hindi ko magagawa sa inyo to. Dahil may takot ako sa Diyos, 'di ba? Magkakasala ako sa Diyos. So ang ginawa niya tumakbo siya. Tumakbo. Bakit po takbo ang ang command? Kasi po ito po, 'no, lalo na mga kalalakian. Ito po isang bagay na hindi po nating kayang tiisin. 'No. Ito po tinatakbuhan talaga. May mga may mga temptation na kaya po nating to stand, labanan. Pero pagdating po sa sexual immorality, ito po tinatakbuhan. Yung tukso ng laman. Tatakbuhan mo talaga to. No? Wala tayong laban dito. Kaya mga kalalaki yan, no? Practice na tayong mag-running. <laughs> palayo, ah. Takbo po tayo. Palayo, no? Kasi marami na pong nasirang mga, ano, mga marriage, di ba? May mga kasal na nasira dahil nga po hindi tumakbo, no? So, kailangan po nating i-follow ang design. Bakit nga po ba natin kailangan maging puro, no? O pure, or pure, o dalisay? Kasi, sabi dito, if you keep yourself pure, tayo daw po ay magiging special use para kay Lord. Diba? Ang buhay natin daw po ay magiging malinis at ready for every good work. Ready for every good work. Yan. To be used by the master, the Lord. Jesus Christ. Okay, as we close, paano po ba natin ipapasa itong katotohanan? Okay, sabi mo sa katabi mo, ipasa mo. Ipasa mo, di ba? Kanina si coach sabi niya sa basketball daw, pag may isang tao na ayaw ipasa yung bola ng tao sa kanya. Buhaya, bakaw, di ba? So tayo rin, tayo to, nare-receive natin yung magandang balita, yung encouragement, dito sa Thursday natin. Gusto nyo ba maging buwakaw? Ayaw, ipapasa rin natin. So, paano natin ipapasa? Sabi po ni Jesus, basahin natin, one, two, three, go. Turuan nyo nyo silang sumunod sa lahat ng inuutos ko sa inyo. O, pause. ba? Diba? Pa, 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 mapapasa po natin yon sa lahat po ng napapakinggan po natin na, salita ng Diyos. Diba? ba? Ano'y ituturo natin, 'di ba? Sumunod po sa lahat ng inuutos sa inyo. So, kung lahat po ay na na, -na, -na, -na -re nyo dito, nalalaman nyo dito, 'yun po 'yung ipapasa nyo. Okay? Okay, ito po 'yung maganda. 'Yun 'yung po 'yung command. Yung mayroon siyang pangako. Ang promise niya po, tandaan ninyo, lagi ninyo akong kasama hanggang katapusan ng mundo. Sabi mo sa tabi mo. Kasama mo ang Diyos. Okay? Huwag kang matakot ipasa ang salita ng Diyos. Yan. Alright. Lastly, ano po ba yung ipapasa ko? Ano yung ipapasa kong salita ng Diyos? Specifically ito po para sa ating lahat. Sapagkat ibinigay ko sa inyo ang pinakamahalagang aral na ibinigay sa akin. Ito daw, pinakamahalagang aral, pinakaimportante. Ito po lang ang kailangan po nating ipasa sa pamilya natin, sa mga kamag-anak natin, sa mga katrabaho natin. Si Kristo namatay upang iligtas tayo sa kasalanan. Okay? Ayon po sa kasulatan. Inilibing siya at muling nabuhay sa ikatlong araw ayon din sa kasulatan. Yan lang po ang kailangan nating matandaan at ipasa. Na unang-una, mahal tayo ng Panginoon. No? Pero hindi natin maranasan yung pagmamahal niya dahil sa kasalanan. Pero sobrang pagmamahal ng Panginoon, pinadala niya ang kaisa-isang anak niya na si Jesus Kristo Na nagkatawang tao, okay, ipinaku sa matay, namatay, inilibing. Pero nung ikatlong araw, nabuhay muli. Para bigyan po tayo ng pag-asa. Para sabihin po sa atin, bigyan tayo ng encouragement na kahit nasan ka man ngayon, kahit ang buhay mo parang patay. Pag nilagay mo yung pananampalataya mo sa akin, ikaw ay mabubuhay muli. Bibigyan kita ng abundant life at eternal life. Yun po ang kailangan po nating ipasa sa tao. Manalangin po tayo. Lord, thank you po Lord uh, for this uh, message. Salamat po dahil po sa katotohanan na mahal mo kami. Lord Not nating can separate us Lord sa yung pagmamahal. Tulungan niyo po kami na isabuhay ito at ipasa po ito sa iba. At basbasan niyo po ang bawat isa sa kanila pong mga gawain ngayong araw na ito. Protektahan niyo po ang mga pamilya nila, protektahan niyo rin po sila sa sakit, uh, sa attacks ng demonyo, uh, protektahan niyo rin po sila Lord sa mga tao na aabuso po sa tabaitan nila at uh, bigyan niyo po sila ng magandang blessing ngayong araw na to in Jesus name amen and amen all right